Hello ka English at maki-birthday tata ko. Dati kasinsin ko mag-birthday kahit awisak ni bakit to. Tan bakit maki-birthday ta? Tahan maki-birthday ta kay. Bakit ta kailangan ni Sky? Sumurot ka magkay? Wana. Sumurot ka? Wana. Dili. Yan. Tan bakit? Let's go. Alinakan ko na. Ako tayo mamay. Wow, Hello Kitty. Frozen. Hello! Hi! Hello! Alright! Sino may birthday ngayon? Si? Lahat isigaw natin, happy birthday, Lorraine. Kung sino yung pinakamalakas, bibigyan ko kagad ng regalo. Okay? Ready and go! Pasalit mo na, partner. Ayan. Ako, ang daming tsokolate. May mga laruan tayo dito at meron tayo dito na $200. Gusto niyo ba ito? Gusto niyo ba talaga ng regalo? Sige nga, itaas ang kamay ang ayaw ng regalo. Ayaw na. Kaya ko gusto niya. Yung mas malakas. Yung pinakamalakas. Yung pinakamahina. Very good. Palamukan natin sarili natin. Sa English, ano sa English ang okra? Oh, ano sa English ang okra? Ate, kanina pa si ate, pag English, Oo, ano mo? Ladies finger is correct. Okay, ladies finger is correct. Okay, next. Sa Tagalog naman tayo. Sa Tagalog, ano sa Tagalog ang airplane? Ano sa Tagalog ang airplane? Okay. Ano sa Tagalog ang airplane or aeroplano? Nakasanay kasi natin, ang tawag natin sa airplane is aeroplano. Ano? Salipawpaw is correct. Okay, salipawpaw is correct. Akala niya siguro yung Tagalog ng airplane is aeroplano, pero hindi yan sa Tagalog na salita. Okay? Next, sa English naman tayo. Sa English, anong tawag po sa inyo yung sunog na kanin? In Tagalog is to? Ha? Ito. Yung sunog na kanin is in Tagalog is tutong. Ano sa English ang tutong or yung sunog na kanin? Ano? Overcook is wrong. Yes. Ano? Rice crush. Mali. Bilis. Ano? Black rice. Dito. Ano? Crabs is mali. Ano sa English yun? Yung totoo o yung sunog na kanin. Ano sa English? Kasi kahapon doon sa may pakurong, doon sa may Jasmine Place, yung English ng totoo o yung sunog na kanin is last defense. Okay, Bes! Ano sa English yun? Bes, 1. Yung may mga gadget na natin magsusunod tayo. Ano sa English yun? 2. Pag hindi niya nasagot, hindi ko sasabihin. 3. Malay nyo, bukas makalawa, makabalik ako dito. 4. Tayo na tayo. Alam niyo ba hindi? Gusto niyo ba malaman? Ang English ng totoo is scorched rice. Scorched rice. Okay, ito. Next, sa Tagalog naman tayo. Sa Tagalog. Tingnan natin. Sa Tagalog, ano sa Tagalog ang cake? Ano sa Tagalog ang cake? Tingnan natin. Nakasanay kasi natin, ang tawag natin sa cake is cake, pero ano kayo sa Tagalog ang cake? Bless! 1, 2, ano sa Tagalog ang cake? Mga mommy daddy, tulungan niyo mga quiz nyo. Or lahat kayo ay pwede sumugot dito. Ano?
Cake is mali. O ano? Tinapay. Tinapay is mali. O ano sa Tagalog ng cake? Nakasakay kasi natin na tawag natin sa cake is cake, pero ano kayo sa Tagalog ang cake? O, bilis. O, bilis. Ano? Hula nyo. 1, 2, 3, 4. O ano? Happy birthday, Lorraine! Okay, time na tayo. Next. Sa English naman tayo. Ito. O, ito. O, hila. Hilahin nyo. 0, 1. The water singing group will zoom into 0. 1. Okay, kayo na bahala. 3, tatlo. O, tatlo. Ayan. 6 na lang. Anong pangalan mo? Lakasan. Jeron! Si? Jeron! Jerome. At saka si? Zomor. Zero. Pangalan? Chloe. Ha? Luzelle. Ha? Si Thor. Ilang taon ka na? 8. Ikaw? 11. 10. 9. 9. Okay. Yung 8-year-old, halika dito. Halika. Anong pangalan mo ulit? Anong pangalan mo? Jeron po. Ano? Okay. Kilala niyo ba siya? Oh, doon kayo. Okay. Isa sa inyo ang makakauwi ng grand prize. Kilala niyo ba siya? Hindi. Ano pangalan niya? Ano? Mali. Tayo. O, Atty. Halosos. Tayo. Okay, takbo kayo dito. Kung sino na una dito, yun ang manalo. Hey, huwag ka na sasali. Out ka na. Okay? Ready na ba kayo? Walang tulakan, walang hilahan. Takbo lang pagdating dito. Hug na kaagad si Jerome. Ayan. Okay, kung sino yung nauna, yun ang panalo. Takbo kaagad dito. Okay? 0! Okay, 0 tayo. 1 kayo! Tayo, 1 tayo. Makinig muna kayo. Masyadong excited yung dalawa ko. Sabi ka muna. Baka maapakan ka ng mga higante. Okay? Pag sinabi ka mo sa aking group ng Soul Medyo White, takbo kayo dito kay Jerome. 4 sa inyo mauna kung sino yung pinakahuli, yun ang out. Okay? Galingan nyo ha. Yung dalawang boys sa gilid. Ikaw dito sa bandang gilid. Ikaw, dito sa gilid. Ikaw, huwag mamunti. Ikaw, yan. Okay? At ready na ba kayo? Ready na. Ready. The world is singing. Girls, so into. Walang tulakan ha. Walang hilahan. Takbo lang. Ihag nyo agad dito si Atty. Halosos. Okay? Ready na po kayong 5? Ready na. Kung sino yung huli, yun ang out natin. At isa sa inyo ang makakauwi ng grand prize. Ewan ko kung sa inyo. Kaya galingan nyo na lang. 0! 1! And ready na kayo! Ready. Masyadong excited ka. Ready na ba kayo? Hey! Ready na ba kayo? Ready na ba kayo, 5? Okay. Lakasan mo yung tuhod mo. Nagdadalan pa sila sa'yo. Okay? Ready? 0! Partner, tingnan mo yung paa. Kung sino nakalampas na paa, i-out mo. 1! 5! 5! Bilis! Balik yung apat. Sayang, 10 regalo naman sa akin. Pero partner, nakapasok sa top 5, bigyan mo na regalo. Okay, attorney, hindi dito. Okay, pag sabi mo 4, tatlo naman sa inyo una. Isa naman sa inyo matatanggal. Kaya, ready na kayo! The world is singing, girls, so into you! 0, 1, 4, apat! Okay, sorry. Dalawa sa inyo mauna dito. Kung sino naman yung huli, yun ang out. Kaya ready na ba kayo dito? The world is singing, girls, so into you! Atras muna! 0! Okay, 0 tayo. 1! And atras! 3, tatlo! Yeah, okay, sorry ate, sorry.
partner, bigyan mo, bigyan mo. Okay, oh, balik na, balik na, balik na dalawa. Sigaw, puting tuba! Sigaw nyo, puting tuba! Tupang puti! Ulit! Ano putang-putang? Pwede yung putang-putang. Okay, ready and go! Puting lupa. Putang puti. Anong putang puti? Puting tuba, tupang puti! Puting lupa. Ulit! Sigurado, wala mananalo to. Ulit! Puting tuba, tupang puti! Puting lupa. Tupang puti. Very good! Okay, go! Putang-putang, ang putang-putang. Ay, ano? Next, ready, go! Puting lupa. Tupang puti. Very good! Puting lupa. Tupang puti. Very good! Puting lupa. Tupang puti. Ulit! Tupang-tupang, ang tupang-tupang. Hindi pwede tupang-tupang. Puting tuba, tupang puti. Puting lupa. Tupang puti. Putang puti. Okay, hey, huwag kang tatawa. Baka sa final round, talo ka. O, ikaw na. Dito dito. Ayaw. Pag ayaw, ulitin. Puting tuba, tupang puti. Puting lupa. Puti. Ulit, next. Ready, go. Puting tupa, tupang puti. Puting lupa. Puting lupa. Puting tuba. Okay, ready? Puting tuba, tupang puti. Puting lupa. Tupang puti. Very good. Puting lupa. Tupang puti. Very good. Puting lupa. Puting puta, puting puta. Ready? Puting tuba, tupang puti. Next. Puting lupa. Tupang puti. Galing. Next. Puting lupa. Oh, putang-putang, putang-putang. Oh, magaling to. Awal muna tayo. Pangalan mo? Nicole. Okay, magaling talaga to si Nicole. Okay, Nicole. Puting tupa, tupang puti. Puting lupa. Tupang puti. Oh, magaling talaga. Next, go! Puting lupa. Ay. Takay, ang takay. Next, puting tupa, tupang puti. Puting lupa. Tupang puti. Datok puti, anong datok puti? Okay, next. Puting tupa, tupang puti. Puting lupa. Huwag mo na tatawa. Next. Uy, magaling to, magaling to. Pangalan mo, ha? Jiri. Okay, Zeri, karate. Puting tupa, tupang puti. Puting lupa. Tupang puti. Tuping-tuping. Anong tuping-tuping? Ready? Harap ka doon, like tayo si Jimmy. Harap doon yun. Okay? Sayaw. Parang ina-attack yata. Sige pa, bigay ko to. Attorney, halika dito. Naguguluhan ako dito. O, dito ka na, dito ka na. Eto na ang pambato na New York City! Harap doon, harap doon. Yan, go! Yeah! Oha! Kaya nyo ba yan? Baka may gustong nahamon dyan. Ito. Palakpak! Okay, yung mga audience natin, nakapagpili na ba ba kayo? Happy birthday to you! Go!
Ayan. Okay, once again, happy birthday, Lorraine. Raisa, tignan mo yung Raisa. Ginabid ko ang mga iba na Konti. Konti ah. Konti. Traffic. So, birthday ka namin po. Sila kasaran. Sila po birthday tayo, may kasila kasaran. Ano ba ito? Dawatan mo matatakik mo. Galakal dito. Nakipungan aja, nakipung. Mangkang nakipung. Teman dua. Mantayo. Ate nilang ko akong muray. Thank you. Kaya, subo na. Mahulog yan, wala na. Madumi na. Tuwid pumaspas
Bangkoy ko Tinggalan Dahil ka Sula Asilaw ko Naranang abuhay Sangsabi ko Tumbalan Ko'y nasiknet ang lubong ko Yung kakatsilawan Tapnunjak ngayaw awan No ka nang lipatin Karin kanyak nag-iusnin Sam-sam itek ni patay Ugoy kapat lumin Nang laylayan aya Ugoy kakat palasbanin Punpunoy ko darasem Na iketen Manang-butay, ibukat mo Kapintana, ikalumbaga Pagkitain, to'y ginayawang Ay mataya ko, no dinagkasya Siya sinukan, ngagabas laban To'y hartin ko, umog ni ayan Ang memngaron, abala sa nga Sabong niliriyo, ipay na bukra Denggem ading, tabilinin ka Kain kanto, sa Laguna Kain kanto, agan at mangga Lansunes paiken, at uakita Nunang ako, di mo sukdalen Nunababa, di mo gawaten Nunaregreg, di mo piduten Ngem labas-labas, samto pa'y laen Dahil panyo, ngumaregret ko Di makapilo, isublinan to Tanag magka, itinagan ko Yung nagburdapay, tisinan puso Alaen, day takot silyo Tabien, tuy barukong ko Tatak mo, may papas mo May taguran, ken sentimiento Encanto malikapan Kung aking puso Ay nawawalat Tingnan lang baka sa inyo, kami na mga magician mandaraya, hindi kami mandaraya. Mandalaw ka lang. Okay, ano tawag dito?
Yan, very good. Gusto ko yung mga. Teka lang, parang may napansin ako sa kanya. Ano pangalan mo? Okay. May napansin ako sa'yo. Ilang taon ka na? Ano ka ba? Lalaki o babae? Sigaw mo, lalaki ako! Lalaki ako! Paglaki mo, saan ka mahilig? Sa lalaki sa babae? Babae! Alright, eto na. Ginuruan lang kita ng magic word. Huwag mong kalimutan. Ganito. 1, 2, 3. Lakasan mo. Yes, 1, 2, 3. Abracadabra. Tayo ng cobra. Anong kulay? Anong English ng white? Mamaya pakulit ng bahay. Hindi ka lang vitamins para mas malakas ang energy. Okay, dito. Lalaki. Ay, ako. Ate, halika. Okay, star. Ako mo to. Gagawa tayo ng move. Okay. Ano nakita mo sa loob? Wala, sigurado. Mag-ingat ka. Hipan mo muna ng 3 beses ito. Okay, ready? Okay. Magic word. 1, 2, 3. Okay, tawag mo. Ganito. Ganito. 1, 2, 3. Pasok mo dapat ng mabilis. Ganyan mo. Ganyan mo. Anong kulay? Ha? Lakasan mo. Sigurado ka? Sigurado ka ba? Anong kulay to? Sigurado ba kayo? Okay, ready kayo mo dito. 1, 2, 3. Ikaw mo, shake. Pasok mo dito. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos kumimagal. Ready? Ikaw mo, 2, 3, go! Para lang papatulog na lang natin. Ganito. 1, 2, 3. Okay. Ready? Ready? Go! Okay ka lang? Ano wala? Anong kulay ka ako kanina? Magkano dito sa mga ano na dito sa mga? Hindi mo mabuti. Baka dito sa loob. Sigaw, happy birthday, Lorraine. Okay, anong kulay yan? Sigurado ko kayo? Okay, ready? Shake 3 times. Count 1, 2, 3, go! 1, 2, 3. Seven. Pasok mo. Okay, yes. Tapos ko mo, 1, 2, 3, go! Okay, palakpakan natin.